Protect my people. Magkaboses kayo, Lala. Lalaki naman pala. Hi guys! Welcome back to Lala Plays, and today we are going to play the very prominent Mobile Legends. But mag-arcade mode lang tayo. Hindi tayo mag-rank, hindi tayo magka-classic kasi gabi na. At wala na akong kalaro. And today, we will be joined by two of my celebrity friends. Wow. Unahin na natin yung lagi ko talagang nakakasama. Siya actually ang squad leader namin. Please welcome po si Mr. J. Perillo. Wow. Hi, Sir J. Okay, magkano po ang talentin namin dito, please? 10 diamonds lang. Tapos, syempre, ang isa sa mga tawag dito, celebrity in-invite ko today ay grabe, nagpa-schedule pa ako Wow. dito. Ang best friend ko pong si Troyki. Hi, Troyki! Grabe yung celebrity. Yan, so, Pwede po ba ako magpa-picture doon sa Troyki? yes po. Pwede nyo, Kasi, pwede syempre naman. Pwede. mga mahaharot. Ito na nga po, maglalaro kami ng survival mode. So, sa mga magtatanong po ng level ko at kung bakit ganyan yung picture ko sa Mobile Legends, kasi yung squad po namin ng trip, yung picture po ni Mayor ang nilagay namin sa lahat ng mga squad members namin. Yeah, Ayan. petition to change the photo, please. So, ayan. Kung magtatanong kayo kung anong rank natin sa, tawag dito sa rank. Oh, yeah. Level ba tawag dito, Mayor? Rank sa normal Ah. matches. Rank sa normal matches ay Mythic 4. Wow. Hindi ko alam kung ilang points. Hindi ko alam sa makikita eh. Wait lang. Tingnan natin. Troyki rin, mythic na, di ba? 227. Ay, pa-mythic, ano na ako? 3. Tapos, Yes. ang lalaro natin today, guys, ito na nga po ay arcade mode. Let's go sa arcade mode. Yan, merong magic chess, merong survival. Doon tayo sa survival. Yung survival, guys, para siyang rules of survival, yung beginning niya, yung ida-drop kayo from the dragon into a very big arena, tapos 99 players ang nandun sa arena na yon, and you have to beat all of those players in order to reach the number 1 spot. At yan ang kukunin namin ngayong gabi, ang number 1 spot. So let's go there. Invite na natin si Mr. J. Perillo. Siya po yan, Rumpelstiltskin. Nag-ano po yan, nagsistream everyday. O diba, dahil nakaisa din ang aking friend na si Troyki, siya din ang profile picture ni Troyki. Okay, let's do this, guys. So, Mayor, syempre, ikaw yung physical, Troyki, ikaw yung magic, ako yung tank. Ito na lang ako. Okay, ito, pathway. Hylos tayo, guys, Hylos. Ito na lang. Alright. Leslie mo, Mayor. Flex mo na yung bago mong skin. Papabuhat lang ako sa inyo, guys, ha. Syempre, maganda yung skin natin, guys. Wow. O, di ba, mga skinner? Mga magkakaibigang skinner. So, ayan guys, maghihintay kaming ma-drop sa big map na may 99 players. Guys, kailangan natin manalo Okay. Ganito, guys, pag natalo tayo kaagad, dapat meron tayong consequence kay Lala. Bakit? Yun. Bakit kasalanan ko? Siyempre, di ba? Ikaw lang yung bumubuhat sa amin, eh. Wow, ako na nga mo protect sa inyo. Sa akin pa nakasalalay pagka panalo. Okay, so bali guys, ang mangyayari dito, feeling ko, susunod lang kami doon sa mga sasabihin ni Lala. Being Lala, siya yung ano namin eh, siya yung tank namin right now. And even sa squad namin, si Lala kasi yung shot caller namin. So sanay kami talaga na sumusunod lang kami sa utos. Though pala utos talaga si Lala. Pero, In real life. Parang medyo pinapersonal niya ako, guys. Maglaro-laro. susunod lang kami sa kanya sa mga sasabihin niya. Kasi siya yung tank. So siya yung magde-decide nung mga gagawin namin sa within the game. Ayan. So, Mayor, dahil ikaw yung magdadrop sa atin sa desert altar tayo. Kung Alright, saan then. maraming kalaban. Para bakbaka na. Yeah, kita nyo guys, ganun kalakas si Lala. Gusto niya kagad sa maraming kalaban. Diyan, diyan kasi maganda yung item eh. Butaw yung item dun sa baba. Pero mapapalaban tayo. Huwag kayong mag-alala, dalawa revitalize natin, guys. Kasi naka-revitalize yung isa. Ayan, yung second skill ni Hylos, guys, damage din yan. Yun, ang sarap ng unang bigay. Dito na tayo, guys.
Physical area yata. Mm. Yan, wala pa naman mga kalaban. Hindi mo na kailangan ng item, malakas ka na daw. Yeah. Sana totoo. Sana hindi nauubos yung mana ko. Ayan. Ito ay level 1 guys. Yung puti na outer layer, level 1 na items yan. So, hindi ka lalaki dyan. Kasi dito sa survival na arcade mode ng Mobile Legends, kapag kumpleto mo na yung items, yung key items ng hero mo, na gamit mo, lalaki ka. Walang kunin ko lang yung... Magiging humongous ka. Yes. Oh, ay, si Hylos, grabe oh. Kaya tayo. So, dapat iniiwasan to si Bruhilda. Una dapat tong mamatay kasi masakit yung ano niya eh. Pag ayan oh, nagbugas na ng green. Sakit niyan guys. Mm-mm. Nice. Nice. Protect my people. Magkaboses kayo, Lala. Lalaki naman pala. Ayan, si Hylos guys, yung second skill ni Hylos. Kapag wala ka ng mana, para, ano siya, Alright. paganahin siya, buhay mo na hihigupin niya. Oh, ito, totoo. Alam mo, mag-isa ka. Not alone. Iba naman Lost talaga naman yun. nun. Lakas naman talaga ng Grabe Shrike. naman. Ang saklap ng mga ganitong buhay guys. Oh. Wala kang ka-item. Ayan, diyan kasi maganda yung item eh. Tapos ayan. Nakapag-lord na sila. Yun, You know. thank you. Nice. Oh, right. Yun. Yeah. Yan. Last. Okay lang yan basta maka-item yung Yun. yun. Teka lang, mag-heal na po ako kasi mamamatay na po ako. For those of you watching nung content ni Lala, yung nakuha niya na item, it's, anong pangalan ng item mo na yan? Cursed Hell. Ayan, Cursed Helm. May burn kasi yan. Kaya maganda siya for tanks talaga. Like, especially with Hylos, dun sa second skill ni May tao Hylos. Kasi, dito. di ba, pag nasa surroundings kayo ni Hylos, may damage. So, Ayan pag na. Si dumikit Bruno, pa siya sa Bruno. inyo, may Ayun. damage lalo. Yun o. Ano lang yan. Thank you. Here, kay Troyki. Ayan, Ito, dalawang mage. kay Troyki, oh. Buto. Grabe, puno si Troy. Wow. Buto. Puno din ako, eh. Yun. Okay. Yeah. Wow. 6 na ako. Alright. Mm-hmm. Yeah. Natakot na yung mga kalaban, puno na si Troy. Okay, pag ganyan puno na tayo guys, lilipat na tayo ng ano. Ayan na. Oh. Uh-oh. Nice one, Troy. Nice. Ang laki to. Malaki, Leslie. Here. Thanks. Ah. Wait, here. Troy. Dito lang Teka lang, tayo ah. muna. Malaki yun, Leslie. Sige, hindi pa yan masakit yung yung circle Let's go. for Lala. You know. You know. Alright. Teka lang, heal lang ako. Mm-mm. Laki yung Leslie kanina. Yun o. Ayan, so 18 out of 99 na lang po ang buhay. Sige, dito muna tayo sa gilid. Huwag muna tayo sumugod sa kanila. Kaya mo sa patay. Ayan, pag nagsa-survival kayo guys, survival nga. Huwag tayo masyado abid-abid. Pag may nag-aaway, stay away from them. Okay. O, diba? At least, nababawasan yung mga kaaway natin. So, huwag niyo iiwan yung mga carry ninyo. Dapat lagi kayong sama-sama. So, ang hinahanap natin for tank ay helm na isa pa yung ang tawag doon Guardian. Guardian helm saka immortality. Kailangan ko kasi yun, guys. Dahil sa endgame na to, liliit yung circle ng todo. Pag lumiit yun ng todo, guys, wala ka nang pupuntahan, wala ka nang tataguan. Kailangan mabuhay ka. The only way na mabubuhay ka ay kapag meron kang immortality at helm. Baba tayo guys, baba tayo. Wait lang nagpalit ako ng item. Parang Go. better pa din nila pag ko. Halika dito tayo. 11 na lang guys. Yan. Yan, lagi nyo itong kunin yung mga ganyan. Of Durance. May necklace pa siya. Sobrang matatawa ako pag si Troyki nag-ult ng walang buff. Yung second skill niya. Somehow, yung kahit pa paano yung item ko, Papalag. pwede na medyo.
Yan, Basta meron na mga nag-farm position dito. lang ng tama. May mga beads na eh. Nasa gitna pa naman tayo. Nasa taas sila. 9 na lang to guys. 3 teams. Tayo yung kabila. So 6. Ayun. Ito. Okay. Physical. Wala siyang nakuha. Huwag mo siyang i-judge. Wala siyang... Do I get? Ayan. So, kailangan natin sundan yung circle, guys. Ayan. Nakikita niyo yung circle na yan. We are Kailangan like, within. oo. Sobrang gitna tayo. Dito tayo daan sa mga gilid-gilid, guys. May lord dito, baka may tao. Wala naman. Wag na nating... Ayan na. Ito, Hinanap ito, si may Troy. tumitira sa akin. Sige. Wait tayo dito. Ayan. Reconnecting ako? Totoo ba to? Sorry, nag-reconnecting ako. Dito tayo. Sorry. Binubuhay na si Ay, Leslie naipit nila. ako. Oo, binubuhay na yung Leslie nila. Nakuha yung item ko. Sorry, nag-reconnecting ako bigla. Takbo mo na, Mayo. Patay ako. Kuha lahat yung item. Dalawang berserker ko, laglag. Wala eh. Ay naku, matatalo pa po kami. Nag-reconnecting ako eh. That was the last team. Ito pa nga. Ulala. Oo nga, no. Sayang, tulang. Sapa. Always your number one. SM radio station. Love Radio. Love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.